Napapansin mo rin ba na ang dami nating mga kababayan na umaalis dito sa Canada? So just imagine dati, pangarap ng marami ang makapunta rito. Ngayon, parang gusto nang umuwi at bumalik sa Pilipinas. Pero ito yung tanong na gusto kong pag-usapan natin ngayon. Talaga bang hindi na worth it dito sa Canada or mahirap lang talaga siya pero posible pa rin? Kasi sa totoo lang, the truth is Canada is never easy. But I don't think it is also impossible. Kasi alam mo, kabayan, kasi kung minsan, kailangan lang nating aminin sa sarili natin na Canada is hard and Canada is tough. Hindi ito yung bansa na pagdating mo, gagaan agad ang buhay mo. Biglang yaman, yayaman ka agad. Hindi dito yon. Kasi dito mataas ang rent, mataas ang cost of living. Kadalasan kailangan mo ng double job, triple job, overtime, at part-time. At kung couple naman kayo, kailangan both may trabaho. And emotionally, malayo ka sa pamilya. Walang support system, ikaw lang mag-isa. Meaning, malayo sa mga parents, siblings, cousins, relatives, and friends. Kaya hindi ako nagtataka kung bakit marami ang umaalis at lumilipat ng ibang bansa or bumabalik na lang sa Pilipinas. Hindi ibig sabihin na mahina sila, hindi ibig sabihin na sumusuko sila. Hindi sila mahina, hindi sila sumusuko. Kung minsan talagang napapagod lang sila or kung minsan nalilito. Pero ito yung mas malalim na dahilan. Hindi lang dahil mahirap. Kasi kung minsan hindi nila na-meet yung expectation nila. Akala nila pagdating ko sa Canada, magiging okay na lahat. Pero ang reality, kailangan mo pa ring lumaban, kailangan mo pa ring mag-adjust, kailangan mo pa ring mag-sacrifice. And for some people, they think hindi na worth it yung trade-off. Pero eto yung hindi masyadong sinasabi. Yung hindi masyadong pinapag-usapan. Canada rewards a certain mindset. Canada rewards a certain attitude. Masasabi rin natin na hindi siya para sa lahat. Canada is not for everyone. Hindi siya para sa madaling sumuko, hindi siya para sa gusto agad ng comfort, hindi siya para sa mga bahala na thinking. Kasi dito sa Canada, you need to be disciplined. You need to have patience. You need to have lots of it. You need to prepare for long-term mentality. Because Canada, this country is a slow reward, but potentially stable. Pero ito yung napansin ko ha. But here's the truth. Marami din tayong mga kababayan dito na hindi umaalis, hindi sumusuko, and eventually, umaangat, umaasenso, at gumiginhawa yung kanilang mga buhay. So, hindi talaga madali dito sa Canada. But because they understand the game and they play to win it. So, meaning, they budget well, they avoid lifestyle inflation, and they stay consistent kahit mabagal. And over time, nakakabawi sila, nakakaipon sila,
and nakakapag-prepare para sa kanilang retirement. Kasi minsan akala natin, minsan iniisip nung iba, Canada ang problema. Pero minsan, strategy ang problema. Kasi kahit saan ka naman pumunta, kahit maging dito sa Canada, sa US, or sa Pilipinas, or kahit saan man, sa Middle East, kung wala kang plano, mahihirapan ka talaga. So the real question is not saan ba mas madali. The real question is, may plano ba ako? So ngayon, dito na tayo sa pinaka-real talk. Yung hard truth. Kasi may dalawang klaseng desisyon dito sa buhay Canada. Number 1, decision from pain. And number 2, decision from purpose. Kasi kung aalis ka ng Canada dahil pagod ka na, dahil sawa ka na, and I understand, you have your own valid reasons, and I respect that. Pero kung aalis ka dito sa Canada, first, ask yourself, may plano ba ako? May direction ba ako? May strategy ba ako? Kasi sayang naman, nandito ka na. There are so many people who want to trade places with you. Kaya sayang din naman. Dahil nandito ka na. But you have to be intentional, strategic, and within striking distance. And by having that, you are giving yourself a fighting chance. Pero ako, honestly, honest to goodness, nandito pa rin ako. Hindi dahil madali, kundi dahil naiintindihan ko. Because I understand that this is a long game. At tayo, hindi naman tayo nandito para lang sa mabuhay today. Para lang sa mabuhay sa ngayon. Nandito tayo for our future, for our family, for our children, for our retirement, and for our many generations to come. And yes, mahirap siya, but for me, it is still possible. So kung nakikita mo ngayon, ang daming umaalis dito sa Canada, marami tayong mga kababayan na umuuwi na lang sa Pilipinas. So don't panic. Instead, have a mindset shift. Aalis ba ako dahil sa mahirap or dahil wala akong malinaw na plano? Kasi magkaiba talaga yon. Canada is not easy, and I know that. But it is not impossible. And maybe the real goal is not difficulty, but to learn how to battle through it. Because at the end of the day, you cannot have them all. You will win some, you will lose some, but always make good progress.